Hi guys, welcome to my channel. Ngayon, gumawa ako ng gagawin ko, ewan ko kung anong kalalabasan. Gagawa ako ng cake na ilagay ko sa mug lang, saka i-bake ko siya sa microwave. Una, gatas, 3 kutsara. Nakita ko lang din to, tinry ko lang po ngayon. Sunod, yung gatas, 3 kutsara yun. Itlog, isang itlog, tapos butter, 1 kutsara din ito, ewan ko nung kalabasan. Yan, konti lang kasi sa mug ko lang naman gagawin. Yan po, butter. Stir, mix natin na mabuti. Ang sunod, asukal. 3 kutsara. 1, 2, 3. Maliit na kutsara to, pambata. Kaya ako na matamis. Sumunod naman, syempre alawain natin ng maayos. Sunod naman, vanilla. Konti lang. Yan. Para may flavor lang siya. Sumunod naman, wala kasi akong powder na chocolate or Milo or Nesquik. Ang gagamitin ko ito na lang, Nutella. Yan. Kuha ako nito ng 1 kutsara. Yan. Haluin lang. Pagalo ko lang. Haluin ko ng mabuti. Hindi pa nadurog yung butter. Stir lang na mabuti para ma-mix siya ng maayos. Sumunod, all-purpose flour. Lagyan ko siya ng 5 kutsara. 5 kutsara. Isa, 2, parang marami naman. 3, 4 na lang. 4 lang kasi magkakang yung mug ko. 4 na kutsarang all-purpose flour. Tapos yan. Mix na naman ulit. Stir lang ng mabuti para mahalo siya. Tapos, ibibake ko to doon sa microwave ng mga 30 minutes. Ewan ko anong kalalabasan niya.
Tapos, lagay na natin dito sa microwave. Anong nangyari? Ala? Ba't ganito? Tingnan natin. Ba't ganyan? Lagay ko nga sa plato. Umusbong siya.